Good evening! Quick video lang ngayong gabi tungkol sa daytoy at dayjay na sa Tagalog ay ito at iyon. Good evening for non-Tagalog speakers. Just a quick video guys for daytoy and dayjay, which in Tagalog is this and that. Para king kadaytoy. Para king kadaytoy. Sa Tagalog, para sa'yo ito. Para kinyak daytoy. Para kinyak daytoy. Sa Tagalog, para sa akin ito. Dayjay ti balay ko. Sa Tagalog, iyon ang bahay ko. Daytoy ni Isay, gayem ko. Daytoy ni Isay, gayem ko. Sa Tagalog, ito si Isay, kaibigan ko. Karubak dayjay, ni Joy. Karubak dayjay, ni Joy. Sa Tagalog, kapitbahay ko yun, si Joy. Dagitoy at dagijay naman tayo sa video na to. This time, let's do dagitoy and dagijay. Ang dagitoy ay plural form ng daytoy at ang dagijay ay plural form ng dayjay. Dagitoy is the plural form of daytoy and dagijay is the plural form of dayjay. Para king kadagitoy. Para king kadagitoy. Sa Tagalog, para sa'yo ang mga ito. Para kinyak dagitoy. Para kinyak dagitoy. Para sa akin ang mga ito. Asok dagijay. Asok dagijay. Aso ko ang mga yon. Sa Tagalog. Dagitoy timulak. Dagitoy timulak. Sa Tagalog, ang mga ito ang tanim ko. Karubak dagijay. Karubak dagijay. Kapitbahay ko ang mga yon. Ayan na nga ta dagijay. Ayan na nga ta dagijay. Sa Tagalog or in Tagalog, asan na kaya ang mga yon? Dagijay ti kayat ko. Dagijay ti kayat ko. Sa Tagalog, iyon ang mga gusto ko. Iyon ang mga gusto ko.